So ayan na, bapat so tami yung ng Egypt. Ayan yung Pyramid of Giza. So turo daw kayo mga na mamicture. So po na mamicture ko, yakong daily kasi video yung gagamitan ko. So ayan, maka-video na ako. Pumorma ka mo kanyan na. Tapos lumawi ka na mo po rin ang gulo. Tapos kita ba naman. Tapos lumawat kang bagyan na. Tapos lang kaming kaya ang bag bag. Yan. Tapos kumaangkay, masanting nga posisyon. Tsaka ka mag shadow back. Uy, wala na pong palag. Ito na ba? So ito ba, makanta mo mamicture? Gantan eh.